kami ngayon sa pinaka secret passage papuntang surfing spot. Nakikita nyo naman nila na napaka-probinsya, napakalinis. Guys, dito na kami. Sup? Nagbigay ka na reference. Ayaw ka maglalakad din. Sup? Ganyan. Okay. Tapos yung kamay sa chest. Welcome to our channel. Up. Ito kami ngayon sa secret passage ulit. Pakatapos na namin mag up kagabi. Diba? Kita nyo naman. Napakagandang daanan para sa napakagandang umaga. Hi. Hi mga kasabwat. Hi mga kasabwat. We're here. Good morning. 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 Another day, another serve. Morning. Morning, Jayan! Casey, hindi naman puro good morning. Morning. Ano mga kasabwat? Jayan, good morning. Good morning.
nandito na po kami, kasama ko si Tab, yung instructor ko, yan, si Ai. Hello. Nag-vlog bigla ano. Vlogger pala si Kuya. Ayan, tinuturuan ako ng pabebe wave muna, yung mga basic na paano mag-surf. Pangatlong linggo na po namin na nagsusurf dito sa La Union. Ubusan ng kwarta to. Ito kuya, get ready ka na. Ito na nga. Okay, Ingat ka kuya ha. okay.